sa video ito, pag-aaralan natin kung paano tayo magpa-practice ng paggamit ng pen tablet. Dahil marami sa atin ay dire-diretso na tayong gumagamit ng pen tablet. Maraming brand po yung mga tablet at nasa inyo na po yung kung ano po ang inyong mga bibilin. Uh, sa atin lang, sa video ito, ipapakita lang natin kung paano ito gamitin. Kaya paano mag-practice. Isang bagay po dito, bakit kailangan natin mag-practice ay para masanay ang ating mga kamay. Magamay natin yung paghawak at yung coordination ng ating uh, kamay at ang pagtitig natin sa monitor. Palibasa na sanay po tayo sa paggamit ng mouse nakakapanibago po dahil uh, iba po ang hagod nito di kagaya ng sa mouse ini-scroll po natin dito yung tip po mismo ng pen ang siyang uh, magbibigay sa atin ng uh, paglapat doon sa tablet mismo so pag-aralan natin to at nawa makatulong sa inyo yung simpleng exercise na ito sandali lang naman to uh, mga ilang uh, practice lang. Sinisigurado ko sa inyo, masasanay na inyong mga kamay. Tara, simulan na natin. Ganito yan, no? So, mag-practice lang tayo paano gumamit ng Wacom. So, gawa muna kayo ng new. A4 eh, size lang, 29.7 by 21 by 200 RGB color. So, create. Tapos, press nyo yung letter B para lumabas yung brush. No? Click nyo yung brush. So, pili, pipiliin nyo yung uh, dulo. Wag mo, kunin nyo yung solid. Normally, nasa soap pa yan. So, piliin nyo yung solid. Uh, tapos, click nyo yung shape dynamics para maging pointed. Uh, kung walang click yon uh, normal na brush lang yan. No? Solid na bilog. So, pag nakaklick yan, pointed. Pero para makuha nyo yung pointed, piliin nyo sa control yung pen pressure. Tap, kasi normally naka-off yan. So, yan lang. Very basic. Ngayon, pwede na tayong gumawa ng ating practice. So, punta kayo sa window. No? Piliin nyo yung uh, show. Piliin nyo yung grid. No? May shortcut case yan. So, dyan sa mga malilit na square na yan, dyan kayo magdodrawing ng bilog, tapos X. So, yun lang ang exercise na gagawin ninyo. Ulit-ulitin nyo lang yan until na yung kamay nyo ay masanay na, no? Hindi na magbabago yung inyong pulso. So, pag sa simula, lagi kayong wala, normal naman yon at hindi may iwasan yun, ganyan, no? So, marami kayong magagawa kapag gamit nyo ang pen tablet. So, malaking bagay yun sa pagle-layout, pag-edit, -e no? pagdo-drawing, paggawa ng mga na mga pattern, mga floral, kahit ano, no? So, imbis na mouse, uh, pwede rin kayo mag-drawing. So, example, magdo-drawing lang ako sandali, Ama uh, may isang mabilisan lang para lang mapakita sa si inyo kung ano ang kaya ninyong magawa. Alisin ko lang yung grid. Yan, para hindi nakakaduling. Yung grid nilalabas lang natin kapag may practice. So, yan. Tsaga-tsaga lang sa pagguguit. Isang mabilisan lang, no? At, uh, tagala tayong hindi nakakapagguit. Uh, kung kilala nyo itong ginagawa ko. Ayan puro ando. Galing ko talaga mag-ando. Ando, ando. Yan. Yeah. Laki ng tenga. Sino kaya yan? Eh. Okay. So, ganun lang, no? So, marami kayong madidevelop kapag nasanay na kayong uh, umawak ng pen tablet. So, uh, sin lagi ko lang sinasabi ni sa inyo na eh, practice nyo palagi para masanay. Okay? So, ayan, no? Ilan lang isang mga pwede 'yong magawa kung masasanay kayo. Ayan. Kasi mangot si Goku. So, practice lang to. Hopefully, ma-inspire kayo na gamitin ng gamitin hanggang matutunan nyo. So, gamit ako ng lasso tool. Magdodrawing din ako ng ibang mukha ng tao at side view. So, ganyan lang, no? Ayan. So, kita nyo, lasso tool. Tapos, ayan. Tapos, feel. Okay. Pwede ko lagyan ng sombrero. So, hindi rin, hindi lang brush ang magagamit nyo, kundi iba-iba pang uh, tools na makakatulong sa inyo. Depende sa discarding nyo yan, no? O, pwede rin pang pangpirma. Kaya nga, lagi natin ipapractice yan. So, ayan. Uh, magkukulay pa tayo sa loob until na makuha natin yung gusto natin kulay. Tuloy-tuloy lang, no? Encourage ko so lang kayo mag-practice na ang uh, gawin ng mga basic exercise. Ako, in encourage ko talaga yung mga kaibigan ko kapag bagong tuto sa Adobe Softwares, kapag sanay na sila or may alam na ng mga technique at style, paano magtrabaho. Ang isa sa sinasabi sa nila na bumili sila ng pen tablet later on para mas masanay pa lalo sila gamit to mga equipment na ito at the same time mas malaki yung advantages although nasa inyo pa rin naman yan sa tutorial na to bibigyan ko lang kayo ng technique simpleng technique lang para mapraktis ang inyong mga kamay paano ito magamit para hindi rin kayo mahirapan although marami rin paraan para matuto kayo o ma-practice mga dalire sa paggamit ng pen. Kasi marami rin naman brand at klase ng tablet na inyong magagamit. Meron ding mga, hindi lang basta tablet kundi uh, may mga screen na karamihan ngayon na uh, magaganda. Pero iba pa rin yung uh, na, na, na in love kayo sa ginagawa nyo dahil uh, direct contact na inyong pen sa pagkukulay direct contact na rin kayo sa monitor. May mga ganun kasi ngayon. So, tingnan natin. Panoorin nyo kung paano mag-practice. At sana makatulong to sa inyo later on. At isa pa, maka-encourage din sa inyo na bumili ng pen tablet later. Marami na mga simbran na magagamit natin at mabibili. Isa na rin dito yung medyo mga mamahalin. Yung katulad ng Wacom. Marami pang klase 'yon. So hindi lang 'yung sila ang may brand, marami pa talaga. At tingnan po natin kung ano yung kaya natin. So tingnan natin.